live na tayo. Ayun, let's go, let's go. Watch out pala dyan, Make TV, watch out. Watch out, Make TV. It gives me chills, it gives me words. And I can see her anytime. Watch out, Make TV, wala tayong viewers dyan. Bisita na kayo. Ano ba chat ko? Antoy pala po ay. Watch out sa lahat dyan, watch out. You and I, just you and I, can tell a lie. You will not decide. I need you to stay, baby. At nakikita pag tumingin ka, aking ka. At ako sa'yo na rin. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. By the way you love, can you teach me how? By the way you love, can you teach me how? Yung mga palita, okay lang sa atin. Basta pagtapos na lang galit, hindi bumabawal. Kahit tinutulak ako lang ka palagi. Kaya please, huwag ka tumula. Makukuha rin kita. Makukuha rin kita. Makukuha rin kita. Alright, watch out pa sa ating mga viewers dyan. Thank you so much for tuning in, Bisaya, this vlogger. Alright, ganito talaga yung boses natin dito. Alright, let's go, let's go. Pag-ibig mo'y sa'yo lang. Wala pala pagdadagman ng pagkita nating dalawa. Di makakala. Ay, bisita na kayo dyan! Bisita na kayo! Right, sa susunod may i-invite ako dito sa live ko, stream ko, para mag-broadcast tayo dito. Alright, watch out to Medyo Boy. Watch out, Medyo Boy. Watch out. Thank you so much for tuning in, Bisaya, this vlogger. Yung mga plano namin na lag ba? Ba? ginagawa nyo na rin ngayon. Sorry. Ko pa rin yung Okay na, dili na lag. mali namin panahon. Kasalanan ko. Narakos porto. Mas mahirap makitang masaya na siya sa iba. Wala na akong laban. Di ko nagawa na sabihin na mahal ko siya. Nanging pakiusap ko na lang. Huwag mo sasaktan. Ipakita mo kung gaano siya kahalaga. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama. Hindi mga ngiti. Okay naman yung internet ha. Bakit naglalag? Putik talaga tong lag na to. Basakit may kasalanan ko. Hindi madali ang nangyari sa aming dalawa. Puro pag-aaway sa lahat ng bagay. Kaya mas pinili niya na lumayo sa piling ko. Lagi na lang mali niya ang aking nakikita. Hindi ko alam, unti-unti na sinawalan na ng gana. Sana iyong alagaan, mahalin at ingatan.
Nagsisisi akong hinayaan na mawala na lang, hindi ko na naagapan. Ikaw na ang may hawak ng dati kong mundo. Makita lang siya na masaya, ay masaya na rin ako. Pangingatan mo siya, mga bagay na di ko man nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama, ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya, dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo, masakit may kasalanan ko. Alam ko namang di na ako. Alright, wait lang. Bakit lag dito? Wait lang. Wala akong magawa kundi tingnan. Wait lang, check ko muna to dito Wait lang Mali ko hindi ko nabigyan siya ng halaga. Pinakawalan ko ang hindi ko inakalang hanapin ko. Ngayon hawak mo ang kamay na minsan na rin kinapitan ko. At nasa'yo na. Pakiusap na wag mo na sanang saktan. Yung minsan hinayaan ko lang. Pwede ba na ingatan yung sinayang ko lang? Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama, ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya, dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo, masakit may kasalanan ko. Ingatan mo siya, mga bagay na di ko man nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama, may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya, dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo, masakit may kasalanan. Hello? Watch out! Huwag mo sanang iisipin napapagod na ako. Lag! Di ko akurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon. Hello, watch out dyan! May pag-asa ba ko? Bakit di pa sagutin? Yo! Watch out! Tigil! Bukod sa araw-araw. Birthday na ako, Louie! Mahalin. Birthday na ako. Ang mo ng iyong mukha sa first look. Ta! Nung una kitang makita sa Facebook. Bisagunsa lang. Ay, iba pa ang iyong Basta lame! Wala nang akong ibang hahangarin. Laking pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At hindi ka ba baliwalain? Makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Hello! Watch out sa lahat dyan. Thank you so much for tuning in Bisaya this vlogger. Happy birthday to me! Happy birthday! Silent lang to ha, kay kaon ko. Unsay mong ikaon? Unsay mong ikaon di ay? Alright, welcome sa lahat dyan. Welcome dyan. Sa lahat na dumadaya dyan. Sardinas diyan. Sardinas. Nagsara sardinas na kong gamay.
May jumbo na sardinas na po'y small. Ay, narigay pang podcast. Yes, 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 yes. Hello, hello, hello. Gamay lang. Nadiri gamay, nadiri gamay. Lalapit ang mundo ko'y tumitigil. Basta nang ngilid. Alright. Watch out pala sa lahat dyan. Watch out. Watch out sa mga nanonood dyan. Thank you so much for tuning in Bisaya This Gaming. Alright, watch out, watch out, watch out dyan. Akong palit kay Kwan. Sa V8 kay 500 plus niya kanis kay Mike. Gigamit na ko patumpang vlog na ko sa Kwan. Murag tag 300. Gamot, kalimot ko. Thank you, Shopee! Hello. Ayun. Okay na to, okay na to, okay na. Kani. Ganahan ko ni nga pilog. Okay ko na yung nga tingog. Wait lang ha, wait lang. Alright. Ganahan ko ni da. Lain na rin, murag gaya ko, helium, no? Murag helium ang tingog na. Hello, Harley. Watch out, Harley. Watch out. Watch out, Harley. Watch out. Watch out, Harley. Happy birthday ko, no? Ingon, Harley. Harley! Happy birthday na ko. Happy birthday ka na. Hello. Yon. Yon ang real voice natin. Ayan, gusto kong ganito eh. Gusto kong naka-phone ka. Yes, naka-phone ko, naka-phone. Yes, naka-phone ko. Basta magtag 10:30 din na tawang lakaw kay Kapwin. Uy, what shit? Mulakaw ta, uy. Mulakaw ta. Mapagikakaligo niya. Sana naman kayo. Wait lang. Patay ko ni Madam Maniron. Ayan. Basta magtag 10:30, di na tamang lakaw patay ta ni Madam Manigid. Kaya kamaligip, mana katira. Ay, kadihin trata diri, kadihin trata. Masunsi lang. 11 lang, 11 ha, 11 lang ha. Madam, 11. Tani na nais ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang Let's skip now, higda ko para mapulang pangarap. Pwede di ay. Okay ba ang StreamYard good? Wag okay ba ang pwede di ay? Ikaw no? Di mo lagi. Sana ay panghabang buhay na ito. O bini-bini ko, ikaw ang nais Let's skip akong cellphone siguro. sa buong buhay ko, laman ng panaginip. Ano? Ikaw ang Alright, Anna, siguro, Kira siguro na. buhay na bibigyan
Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay umikislat Na, okay na na. Porting-porting na katawan mo at Mali yan ang kamera. matamis na ba ay sakto na. Sana'y mapansin. Kulang screen, de. Tingin, Kulang screen, bitaw. nais maparating. Ako'y nadali na. Mga ngiti mo at Ana lang, de. Para nice kayo. sa'yo'y naakit na. O mariyak para ko. Na, okay na. Sa'yo'y libang na to. Ikaw ang kahulugan ng sa Hey! buhay ko. Ang tanging hiling. Diyos iyong dinggin. Ang babaeng marikit ay makasakit. Lahat hahamakin. Makuha lang ang akin. Kahit buong kalawa. Sa'yo, basta mauna na siya sa mukha kate. Wait lang, wait lang, wait lang. Sa simula huli ng ating pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman kang iba. Ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ginto pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakin. Para bang nakulog ako sa mataas na bangin. Di ko na malayan dahil sa iyong mga tingin. Hubog ng iyong katawan. Hey, watch out, watch out. Okay na mo na right way. Sorry na, Carly. Sorry na. Makakasaylo ko na mo na yan. Ko at kung titigan, di ko to pagsasawaan. Hey. Binubuhat mo ang aking pakiramdam. Ang bigat nito, Oh. ikaw ang nagpagaan. Hey, Nagkaya mo Alright, sa kundi sa puhundi ay katuluyan ko aking binibig. maghimo tao broadcast kita dito sa itong stream dito sa YouTube. Nakoy invite na mga kasi tawagan na ng mga owner sa like mga restaurant, vape shop, or unsa pa na mga company nila ato interviewon sila. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking Bunda. Panghabang buhay na ito. Ikaw ang Alright, wag ka kalimutan mag-share dyan sa ating stream. binibigit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay. Share ang stream, share ang stream. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais. Ikala tong stream ko na parang tayo dyan sa taglines at sa groups yung favorite kid dyan. Sa aking mundo. Sana ay Right, mamimigay tayo ng bigas. Isang sakong bigas. Luto na! Kayo na bahala kuha dito sa amin! Alright, let's go! Right, mamimigay tayo ng bigas dito. Isang sakong bigas. Luto na! Yes, Arlene, mamimigay tayo dito ng isang sakong bigas. Isang sakong bigas ang pamimigay natin dito. Luto na! Kayo na ang bahala kumuha dito sa amin, ha? Sa FB man ka mag-stream, no? Yes, sa FB ko mag-stream. Wako kay bawon ning kuan YouTube. Kuan. Sa sunod ding stream na ko dre. Relax sa YT ko basta Sunday. Relax sa YT ko. Okay. Okay. Happy birthday, bro! One shout ni Tata Boy Cabez! One shout, one shout! Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I really appreciate it. At dahil dyan, may kiss ka sa akin. Ayun, may kiss ka!
Kiss ulit. Kiss ko ang tambi. Mm. Sa umaga, Yo! daming nasa isip. Kaya kita sa paraan na Alright, one shot pala sa lahat dyang nanonood. Thank you so much for tuning in Bisaya This Vlogger. At huwag niyo kalimutan mag-follow din sa page ko, gaming page ko, Bisaya This Gaming sa Facebook page. Yun na nga, oh. Shout out bro, Miss Harl. Miss Harl, ang asindera ng YouTube. Ha? Asindera. Asindera na ka na. Ayun na nga, oh. Alright, sa susunod nating stream dito sa YouTube, may plano tayo mag-invite ng mga magbigatin ng mga yun ang mga tao. Yun. Bigating mga tao nating invite natin dito sa YouTube channel natin. I-interviewin natin. Yun ang aukis ko ang tambi. Mm. Ayaw! Eh! Ako'y napapaling, bawat piling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Pero taas na bitaw na kong buhok bitaw. Man, the rhyme. Yung magana kong buhok ko, nagyanan sa puto. Hiling, Nagyanan sa puto. yung dating, Hi, Leng! Hi, Leng! ako'y Napatingin! Ay! hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Hiling, Hi, Leng! Harley ko! Harley! Alright, wag niyo kalimutan mag-follow sa page. At wag niyo ding, pinaka-importante to, wag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko para umabot to yan ng 1,000 subscribers at 4,000 watchers! Ayun na nga, let's go, let's go! Yawn! At sa mga, may mga tanong dyan, subukan kong sasagutin yun pala. Nabubulol tayo ng Tagalog dito! Mike Anderson! Wow! Mike Anderson! Mick here na daw ang sambukan na Scantino. Happy birthday na daw! White blow! Okay, okay. Salamat! Nabaguhan na mo! Nabaguhan ba? Magkakahali ako ng gabi. Sipi ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, ora mismo din ang mapakali. Diretso tindahan na pwede pa-load para ma-share ko at mapanood. Alright, sa mga bagong tambay dyan, huwag na kalimutan mag-follow sa page ko sa Facebook, Bisaya This Gaming, Bisaya This Vlogger. At sa Instagram ko, Bisaya This Vlogger din ha. Huwag na kalimutan yan. Ayun. Tapos, dito sa YouTube channel ko, huwag na kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Yes, sir, Mike Anderson na dyan, mag-live dyan. Yes, mag-live na ko kay kompleto na ko sa gamit. Kompleto na tayo sa gamit dire. Small time streamer ta. Kompleto tas gamit. Balaglag ta or unsa pa na diha. Let's go gyapon. Padayon gyapon ta ninyo. Balag ako katawan ko sa uban, wa ko maminaw na, bahala na sila. Nabaguhan na ka, sir. Nabaguhan na ka. Tambok na ta. Tambok na gagahak na ni ron. Ay, off live yun. Off na ng live ay. Iyo pang live eh. Iyo pang live. Nagamay be. Up. Up. Wait lang. Tarog. Shout out to. Yes, sir. Shout out to MX Plays na buntag na natulog na ng inyong gamer. Say ka po yan ang inyong negosyo. Yes.
Sa tanang gaming day, tanang gaming nga page. Dili siya binuang gyud kay mag-imo mo gyud may community ana, gaming community dayon. Mag-interact sa mga audiences. Yes, I'm still here, Yes, sir, medyo boy. Shout sa'yo. No problem yan, no problem. Share na to sa GC itong araw. Daghan mo sulod. Yes, sir. Thank you so much for tuning in. Bisaya this vlogger. Ayun tayo. Okay na siguro to dito, Wait lang. Uy, nawala yung mukha ko. Ayun. Nawala yung mukha! Medyo busy lang, pero di ibig sabihin nun ika'y nalimutan. Medyo busy lang. Nambok pa daan eh, kaya Jim, biscuit na eh. Alright, sa mga gustong magpapawash out dyan, pa-subscribe muna dyan at thumbs up na dyan. Thank you so much. Ako'y may hawak na bote sa kanan, bago sa kaliwa, umubo sa tingin ko. Alright, sa mga may tanong dyan, quick stream lang tayo ngayon. Quick stream lang tayo kasi may lakad kami. Pupunta kami sa kabilang bahay namin. Punta ako sa kabilang bahay namin eh. Doon ako mag-celebrate. Doon kami mag-celebrate. Tingnan natin ni mo. Okay sa daw. Tambok pa sa gwapo lang. Yapon liwat na na. Oh my goodness! I hate fats. I hate fats. Wait, gym. Close ang gym. Ang ban. Yahak ban. Ay, paungo ng live eh. Paungo ng live. Dali ka, duhol ka kong kamera. Piskit nga kapot. Ano lang. Ayun, nagkara. Kian Mahina, watch out sa'yo, watch out. Ay, thank you so much for tuning in, Bisaya this gaming. Ay, Vlogger Day, sorry. Nana na magugugod sa akin. Pag sure day, bugol na kayo na nilikan mo na. Happy birthday, Kian Mahina. Thank you so much. At dahil dyan, may isa kang kiss ka sa akin. Kiss. Kiss, wag pang bi. Alright, nandyan na. Naghinay-hinay na mo dali. Watch out. At kalasag lang dyan, kiat lang agin mo, ha? At kalaw, ukira sa agin lagi. Na magago sa concert. Sa akong Facebook ba? Watch out to Bisaya this gaming again! Bisaya this vlogger na rin tateri daddy. Yun ako wag. Ay, Ray Anthony! Watch out, Ray Anthony! Tangtang siya na! Watch out, Daddy Tonton niya! Watch out, at dahil dyan, may isa kang sakong bigas! Luto na! Ito, at may kiss ka pa! Alright! Yun, oh! Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko sa Bisaya this vlogger. Alright, tayo dyan. Thank you so much for tuning in Bisaya this vlogger. At huwag niyo kalimutan mag-follow sa page, Facebook page, Bisaya this vlogger at Bisaya this gaming. Gaming ko ay sa Call of Duty
Mobile. Nagpo-focus ako sa Call of Duty Mobile. Yo. Kahit sa mga naglalaro ng mga Call of Duty Mobile dyan, kumusta na kayo dyan? May pababaril-baril tayo dito. Ayun. Happy birthday ah. Alright, thank you so much. At dahil dyan, may kiss ka ulit sa akin, Ray Anthony Andino. At may isang sakong bigas ka, luto na! Mutyak kang baliling, ayawin, makapiright to, ano? Makapiright to. Right. Right. Alright. Ito na, real voice ko to. Real voice ko to. Kahit ito na. Alright, thank you for tuning in. Bisaya, this vlogger. Ayun. Real voice ko to. Mutya ka balileng. Gusto ko ganito yung boses ko dito sa YT eh. Yun. So in love talaga, di ko mapigil na pag nakakasama ka, iba ang nadarama, mga tichik ko sa'yo, parang tinutunaw ka sa Alright, sa mga next stream ko, mga upcoming stream ko dito sa YouTube, may mga pakulo tayo dito soon pag nakakalipo na tayo. Mas nice mo itong aligri ng alright! Aligri tayo na! Kiminga na nakasilaw! With my bear! Right, sa mga upcoming streams ko dito sa YouTube, ulitin ko, may invite tayong mga malalaking tao dito sa industriya, mga company at sa mga restaurant. Siguro mag-invite tayo, mag-interview tayo. Pero, watch out, son. Mark kanina. Oh, yan! Watch out! MJ, Mark kanina. Watch out. At dahil dyan, may kiss ka sa akin. At isang sakong bigas, luto na! Kaya na bahala kumuha dito. Ganahan ko stingogs. Alright, watch out to Suroy Tabay TV. Uy, watch out, sir. Alright, watch out. Alright, watch out. Si DJ Joss, ganahan yun. Alright, ganahan si Sarong Tingog. Ay, love niya sa akin, Tingog. Ito na. Dito sa YouTube channel ko. Na siguradong mapapatawa kayo dito kada stream natin dito. Kasi mag-invite tayo ng mga malalaking company dito sa ating industriya, sa restaurant. Yun, sa restaurant, sa vape shops, or ano ba ang mga company yan. Magpa-podcast tayo dito soon sa next stream natin dito. Right! Kikigwa, alam? Kikigwa ka, tol, brother! Kikigwa, Sir, nasubos si Zion, nasubos. Alright, watch out to 5,000 viewers! Woo! Ayun na nga, 5,000 na tayo dito. Bilis naman natin! Alright, di tayo magtatagal dito kasi may lakad pa kami. Doon kami sa kabilang bahay namin anong tawag dito? Magse-celebrate sa birthday ko. Thank you! Mamaya. Mark Anino! MJ, sige lang pa-wash out na. Libre, manggad. Sunod na nanay bayan ng piso ang wash out ha. Watch out, MJ! At dahil dyan, may kiss ka sa akin! At isang sakong bigas, luto na! Tik na. Wait lang.
Wait lang. Putik nang may tawag dito sa amin. Pag may tumatawag eh. Wait lang ah, wait lang. Sorry. Kasi pag may tumatawag dito sa amin. Ay, putik. Ito, yun. Yun, okay na. Ang liling ng mga taring Alright. nakita ko sa iyong mga mata. May pag-giveaway tayo dito. Enjoy mong birthday daw. Ayaw pala, babe. Gusto kayo mong utakas ka. Ay, pag sure di ako eh. Airplane mode lang na diya daw. Oh, shit. Koy, airplane mode, be. Sama mo pa na. Ito, no? Airplane. Huawei pa yun! Airplane mode, ay, Diyos na mo daw. Giveaway! Alright, magpag-giveaway na rin. Buslo to nag-brief, buslo to na boxer, buslo to na nasilok ka ng mga sanina. Alright, magpag-giveaway na na. Alright ka na, walang ganahan mo. Pagbuhat ko, Call of Duty. May problema na, bugata ra ba ni mo bugato na eh. Bugat kay kalsahon dong. Sinusundan, tinitit Danang nanang di naiwasan. Wait lang. Shout out. Pabuhat. Bugata, bitaw na mo MJ. Bugaton. Bugat kay kalsahon ba? the best girl I've ever seen. Kapansin ang iyong mga tingin. Iba na, baliw mo. Alright, watch out atin 4,000 viewers dyan. Thank you so much for tuning in via this vlogger. Alright, magpapag-giveaway tayo dito. Papag-giveaway tayo. Isang sakong bigas. Luto na. Kayo na bahala. Pumunta rito. Alright, may papag-giveaway tayo. Snowbear. Alright, giveaway tayo ng snowbear dito. Snowbear. Pero, kinain na ng snowbear. Kayo na bahala kumuha sa... Ano tawag dyan? Anong Tagalog? Kindi lang. Dali. Kindi lang. Okay na. Wait, rabbit. Kanang snowbear. Wala, snowbear no. Snowbear lang para nindot. Sa mukha, MTI. Sa ako, di ka ron. Alright, watch out again sa mga naglalaro ng Call of Duty dyan. Let's go. Pwede kayo mag-add sa akin. Pwede kayo mag-add dyan. Pag-add kayo sa game natin dyan. At huwag na kalimutan mag-follow sa page natin sa Facebook, Bisaya This Vlogger at Bisaya This Gaming. Kung hindi kayo mag-follow, babaralin ko kayo. May watch out pa rin sa ating 4,000 viewers natin dyan sa mga tumatangkilik sa Bisaya This Vlogger. Alright, pasensya na kayo kay ngayon lang ako nagpakita sa inyo ulit. Ngayon lang ulit ako nagpakita sa inyo dito sa YouTube channel ko kasi hinihintay ko makumpleto yung gamit ko dito sa streaming eh. Ayun, kasi kompleto na. Dito na tayo, kompleto na eh. YouTube channel at Facebook gaming tayo parate. Padala lang ang kindi. Ay, ipa-ilisi pa na ako. Ilalamog pa mga ganit. Bakit naman? Di ba sabi ko na Alright, bigyan mo babas. Ay, mga taga-Simburi ano, sige kinaig ulo niya. Kaya sigawas, nagpista-pista naman mo noon niya noon.
O di ang basakit. Daing basos gobyerno pagkatuloy-tuloy ba? Ay, tamo sigang wasay para mahumala dahil. Dito na nagpumilit lumabas. Kala niya yata wala kang nilabag na batas. Kaya naman ikaw, sa bahay ka na lang. O bahay na lang kayo. Ka rin naman. Bahay na lang. Ang maghapon, di ba ang lupit? Hindi ka napagod tapos wala ka pang sakit. Batas. Oh, sundin mo pala si Kincho. May kasama yung batas. Ay mo pag tinoy-toy niya. Ay mo sige na mas gawa sa balay ninyo. Iyag mga ulo ninyo. Ora wasa ta ato mga viewers ato diha. Taon mo taon. Batas. Ay, wag niyo kalimutan mag-share sa stream natin ngayon sa ano ba yan? Nagbubulol talaga ako ng Tagalog eh. Wait, wag niyo kalimutan itong stream ko na para tayo dyan sa timelines at sa groups yung favorite niyo dyan sa Facebook. Wag lang yung pang buy and sell kasi mamamain tayo. Wag lang dun ha, wag lang dun. Mine yan. Alright, sa mga gustong pumunta dito sa amin, makiki-birthday, wala, puntahan niyo ako, hanapin niyo ako dito sa amin, ha? Hanapin niyo ako kung hanapan ako. Dito ka lang sa may tabi ko. Alright, ang sweet ng kanta. Dito lang daw siya katabi, pero ang baho ng kilikili. Dito ka lang. Dito wala. Dito ka lang sa may tabi ko. Alright, magkatabi daw sila, pero ang baho ng kilikili mo. Uy! Maligo ka naman ako. Kung ayaw mo na, hinukulit kita. Hindi na mauulit to, baby, pasensya na. Kahit na minsan ay pinagkamutan na. Grabe yung kanta natin, no? Para makalimot sa kanya. Pero ayoko na. Ayaw na bro. Ito sa sunod na stream na rin natin, invite ton. First ko siguro sa Big Chef ko mag-interview. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kitang-kita ko kahit nakatingin ako sa'yo sa malayo. Wait, nag-start naman ta dere. Aron, nag-start naman ta dere yun. Dayon tani, atong ibuhat, mag-schedule ta dere. Dayon. Bigyan mo na sana. Basta, mag-schedule na ta dere, mag-post na ko. Di naman ako tulad na inakala mo. Di naman ako Gwapo ko, nga nagutali. Sana kung itaboy. Kasi di naman ako fuckboy. Uy! Ano yun? Fuckboy! Pwede naman tayong... Right, magtanong-tanong kayo na dyan para hindi tayo mabubulog dito sa ating stream. Kasi wala pa tayong topic ngayon eh. May topic ako, next stream pa tayo magta-topic. Stream lang to ngayon. Ginagamit ko yung V8 ko, V8 sound card. Ginamit ko lahat dito. Ito ma-stream ko ngayon. Bravo chat pala kay amigo kong si Damasutatu. Yun, Damasutatu. Yun, may dumaan sa likod. Red lady.
Napakaganda mo naman, lakas makaakit, parang kang angel. So, siguro sa hindi siya makita sa liwa. Aking kita kahit maraming lalaki. Kasi mahal kita, ang ganda mo naman, lakas makaakit, parang kang angel na umaakit. Wait, lady, sa likod. Oh my goodness. Ayaw kitang pilitin kung di ka mahanda. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw kong napipitin, kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang. Maraming sinasabi na mali ka. Madalas Pwede ka mag-request dyan ha. Pwede ka mag-request. Last minute. ka. Matagal na yun, ikaw na magdatingin pa. Sabi ko huwag kaming makulit. Huwag mo kong pikunin. Kung ayaw mo ng awat, parehas tayo makutin. Gawin mo pa ulit, di na magpapalit. Kung mahal mo ko, tapat mo Ikaw na babae lagi kong iniisip. Dalaga sa pagtulog at sa aking panagin. mahal kita. Ano man ang tanging ng isang tingin sa'yo ko lang Basta sa next stream ko, abangan niyo kasi may topic na tayo next stream. May invite ako para makausap natin. Try ko ma-reach out siya. Try ko kausapin before tayo mag-stream ulit dito sa YouTube channel natin. Ayun. May pagtingin ako sa'yo. Pwede ba dito ka lang? Ayun. Dito ka lang na naman. Maligo ka muna yun. Malaman mo. Na may Alright, sana hindi tayo makaka-copyright dito sa ating music dito, no? Pero mashup lang to eh. Walang copyright siguro. Eh. Right, last minute ko na to, last minute. Babalik tayo, next stream tayo, may topic na tayo dito, okay? Habang ako'y naglalakad, nakatingin sa malayo. Hindi ko agad na malayang nandiyan ka pala. Kayong dalawa ay nagkabunggo. Mabilis ang aganapan. Alright. Agad kitang inalalayan. At dito na tayo kasi maliligo pa ako. Pupunta kami ng bahay, sa kabilang bahay namin. Alright, thank you so much for tuning in to this vlogger. Tapos huwag kalimutan mag-like at share sa stream ko. Everyday yung stream ko sa YouTube, sa Facebook ko. Bisaya This Gaming. At dito magta-topic tayo dito sa YouTube channel ko. Next stream ko may topic tayo dito, may topic tayo. Alright, let's go. Goodbye everyone.